kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita ay mamasdan, ligaya'y tila pa walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. 2 hours later. Magandang hapon po sa inyong lahat. Papunta ang surprise mo deliver ko ngayon sa Barangay Bantugan, Pusurubio, Pangasinan para sorpresahin natin si Ma'am Simeona Tulete. At ang nagsupa-surprise sa kanya ay si Ma'am Marisa Tulete. So tara guys, puntahan natin siya. Baka ba si Nanay Simeona? Siya po. Wala hikitan. Surprise lang. Surprise Hi lang. Nanay, good afternoon po. Kayo po si Nanay Simeona po. May padala po galing ng Hong Kong. Pero kayo po dapat ang mag-receive. Tignan po natin. Taga tayo, taga. Ayan na. Surprise time. Ayan na. Dalke. Ayan na. A few moments later. Naman. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nahihina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo nga'y aalalayan at akaintindi. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapangalan
Smiley Panabay. So ayan, ito po ay pa-surprise ni Ma'am Marisa para po kay nanay for her 85th birthday. So ayan po nanay. Bago natin na-proceed tayo sa mga ibang programa, hipan muna ni nanay yung mga kaibigan. Yung malakas ng happy birthday naman po dyan. Ano naman po? Ay, ang bigat kayo dyan. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Baka naman sabihin mo sa tatay mo, bigyan ako ng aeroplano. Aeroplano. Kuya, acting ka naman. Kumbaga yung parang ganyan ha. Aeroplano! Ganda ng acting kuya. Go! Gagawin itong kitchen ko naman talaga, o charot. Wala, mainhen yung boses. Paano yun? Paano yun? Gagawin chicken, mabigat yun eh. Hindi ka raw po, Cobri. Sige, ilakas mo pa para marinig ng buong tenement. Hindi ka na po, Cobri. Ayun. So, ayun, contestant number 1, tandaan nyo yun. Baka naman sabihin mo sa tatay mo, bigyan ako ng aeroplano. Eh, saan naman ako bubuli? Baka naman sabihin mo sa tatay mo, bigyan ako ng aeroplano. Ano? Gagawin kong kitchen to. Naman talaga, o charet. Ano naman? Gagawin dito. I-dictate mo nga din. Pag ko nabasa? Hindi ka na po. Sige, lakas mo pa para marinig ng buong tenement. Ulitin mo yung sinabi mo ngayon, kuya. Lakasan mo. Hindi ka na po. Ayun. So, saan tayo? 1 or 2? 1 or 2? Ayun, sige, tama ka. Lord, matuloy sa kanila. Ang misis ko kay nanay, sana makampang isang laan. Walang iiyak! Yay! Happy birthday ba eh. I love you. Sana humaba pa ang iyong buhay.
Inang, umundong kayo bibilayo. Birthday lang. Sana mayroon isang da. Wala rin. Sana malakas yung pagkasilang ko lang. Oh no, sige lamat. Wala, mabisik hindi hanggang nasa BUA 100. 100%. Sana huwag kayo magsasakit. Tapos, huwag ka kami lang mansisiportat si kayo ni nanay ko. Hindi kayo liliwanan basta huwag ka lang ng kapatid. Mansisiportat si kayo. Huwag kayong burido nanay. Huwag ka kang magasan na agi. Hanap. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Nang! Sa tunay, may kakain sa'yo. Ang pagmamahal ko Alam mo na ay may nagmamahal. tagal na wala ko dito noon. Wala mayroon pa rin sa pagkulang ng present mo. Nagbigay ng buhay ko. Buhay Wala pa yung summa. Wala eh. Nakaabot pa kayo ng... Kaya naman ba? sana'y di na maisip. Sa importante lang mabusto kayo lang. Ba't antayin na sa inyo ko rin palabas yun. Gano? Kayo, na. Nang kapapartak. Tanyag. Ba't? Di ka na Ito. Oh. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal. Nanay. Ay naman, tamo. At may nakamtaman mo. Sa puso ko Nanay ko, mag-araw. asa. Nanay ko, kaming napigwarta. Kantat. Sabay sa'yo. Happy birthday na. Happy birthday. I love you, Nanay. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, So, Nanay, ito po, babasahin ko po yung message sa'yo ni Ma'am Marisa. So, mahal kong nanay. Nay, naway sa oras na ito ay nagustuhan mo ang aking munting handog para sa iyong kaaway. Nais kong sabihin sa iyo ang katagang pasasalamat sa paggalingan mo sa amin ng mga anak mo. Ang tangi kong hangad sa iyo ay magandang kalusugan at mahaba pa pong buhay. Yan ang lagi ko pong dasal sa aking Panginoon. Nay, hindi man po ako perfectong anak para sa iyo, pero napakahalaga ka po sa akin. Napakahirap man po ang malayo at wala po ako sa tabi mo ngayon. Kaya ito na lang po ang isipan kong gawin, ang isorpresa ka at naway napasaya po kita ngayon. Happy birthday, Nanay. Mahal na mahal po kita. God bless you po, Nanay. Nagmamahal mong anak. Marisa. Happy birthday, Nanay. Ang dapat magalang
masasabi niyo sa pasurpresa ko ni Ma'am Marisa para Paglumay patatahali babantayan kung may sakit dadapian naman ang halik at kapag gabi at malamig yayakapin na mahigpit ipapangangit at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin, puyat, pagod, lungkot ay akong request si Ma'am Marisa po sa inyo. So, by family po, picture taking po tayo para malagay po siya sa album. Para po may remembrance niyo.